until we have completed the work. Next, please. Ang samuya pong proposed budget for 2024, medyo po nagbaba. Kasi po, mayo na po kitang gas, general administrative services, hinali na po yan sa to. Kaya operations and support to operations na lang po. Na nag-range na lang pong 1,640,000 pesos. Under operations po, yaon po dyan ang repair damaged jetmatic pumps by walk-in clients, and we immediately respond to other services for repair and replacement of defective facilities. Yan pong mga, sa operation po, kaipuhanin po ang nagbinadgetan po yan ng 50,000 for the repair and damaged jetmatic pump, improvement and maintenance of WSD office, 50,000, repair and maintenance of all electric water pump installed to various government offices and government schools. Gabos halos po kay gabos na eskwelahan mo niyan, o offices, igawa na pong sa diring water pump. Kasi po, kung maluya po ang tubig, ang tubig kang hali sa MNWD. Kaya po, 150,000 po ang na-appropriate po sa operations. Support to operations naman po, yun na po dyan ang installation of jetmatic pumps and installations of public faucets. Ang jetmatic pumps po, pag may nagre-request pong every barangay, kung qualified po siyang tauan, i-inspection, may inspection po dyan. Kung qualified po siya for new installation, automatic po. Pero po, talaga, pigihiling nitong immediate. Kung minsan po baga kaya, igwa naman ang kada harong, tagsararo naman po. Pigaano mo yung po, graray? Mamaximize man po. Siyempre po, ang gamit po baga ngunyan. Medyo may naman. Mamaximize po na. Talagang ito mga areas na may pamon po talagang makukuhanan ng source of water. Next slides. Gawa na saan? Yan po ang ayan po ang mga pigigibo po. Nag-install po kaming jetmatic pump. Yan pong dugwell. Halimbawa po hararo mo na water level. Actually po, ang maximum ka water level is 20 to 25. Kung 20 to 25 po, dahil pa naabot si tubig, dahil pa maapan tubig na naluas, pigigibuhan na po yan ng paagi. Ginigibuhan ta pong di 4 tubo, mga 10 meters po yan, para po maabot si kararumang kan tubig. Yun po yan, dahil man po gabos, may mga barangay lang po talaga mahirap tubig, kaya po gigibuhan ta pong paagi, yan pong dugwell. Sunod pong slide. Yan naman po ang pag-install. Nag-install po kaming jetmatic sa Yabu. Kung mailing po nindo, may mga estudyante po, during po yung katong may mga nag-OGT estudyante po. Igawa naman po pala ngayon na school na nag-offer na installation of jetmatic pump. Kaya po yung mga estudyante iyan po, nakabali po sila during our operation kasi po, that time, naman po sa Samuya nag-OGT. Yan po ang manual na pag-install kang jetmatic pump hanggang sa magluwas po ang tubig. Ini naman po ang Samuyang ginigibong maintenance kang gabos na offices, government offices, including schools, mga nararaot pong water facilities. Yan po sa Nursery Carolina, City College, repair kang City College, sa public po. Yan po. Na. Ini man po, kung mahiling po nindo, installation ng public faucet po yan. Harayuon po yan. Mahiling mo po kayan. Dahil magkakamit sa dulo kang harayuon pong marayan ang pigtutugdo ka rin pong yan, duman po yan sa pakul. Ngunyan po, dahil po gabo sa public faucet, natatawan mabilis ang pagproseso. Kasi po, halimbawa po yan, halabigon po yan. Tamapaaram pa po kita sa mga aagyantang tubo. Silinya po. Kaya po yan, tahalabaon po yan. Nasunod na slide po. Mailing po nindo, akong gurao, yan po, maagi po sa kaumahan. Duman man po yan sa pakul.
halawigon pong maray na yan. Yan pong public faucet na yan, nag-cost po kita dyan, taduwa po yan, tapik pasabat na lang po si ano, para sa rong trabaho na lang po, halawigon na maray. Nag-cost po kita dyan ng 80,000 pesos. Sa duwang public faucet po yan. Talaga po talagang mapapusin ng source of drinking water. Kaya po, tabang nga sa itong gobyerno, dahil may obligasyon, ngunyan lang po sinanalagan ng kayang tubig na yan. Yan pong anong yan. Ang pagdadara pa lang po dyan kang gamit, dapat po pati, dahil mauran, kaya pita-timing ano pa po pati, dahil mauran man, halawigon pong maray, maagisin ng baso, maagisin ng ano. Kaya po, yan pong na-realize na po yan sa pakol po. Igwa naman po sinang makukuha na malinig na tubig. Sige na po. Yan po, yan. Mga pigre-repair mi po, mga pigre-request nga iba-ibang opisina. SDG goal, ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all. Gender issue, empowerment and gender equality in sharing the resources to the community. Expected results and means of verification. Output, acquisition of vehicle and more supply of plowing materials in our office is extremely in demand to constantly provide the basic needs and prioritized requests of elderly, children, including PWDs, and continuously provide safe and potable water to the residents of Naga City. Kung mahiling po nindo, yung po talaga yun ang major ang problema mi po, maapo kaming lunadan. Papo talaga po kaming truck. Taon-taon po, permi po niya sa sa AIP ko ang truck. Tapos po, madagdagan ang samong budget. Kailan po, lalo po nagbaba si budget ko, budget bingon yan. Sana po, madagdagan pa po yung lalo para po, si mga nagre-request po, continuously po matatawan mi kang sa indang hinahagad. Kailan po, siyempre ngunyan, nag-ano po kita dahil kakulang na sa budget. Kaya kung ano lang po si binatao mi, sa mga offices po palan, sa government offices, kami na lang po sa labor. So, opisina po nagre-request kang sa mo yung labor na lang po na itatao mi, ang gamit po sa indana. Yan po ang sa mo yung Salamat po. May question po. Thank you so much po, ma'am. So we are now open for your questions and concerns regarding water services, water district services. Water services. Water services district, rather. Division. Division po pala. Ayan. So may mga kahaputan po from Zoom, baka may hapot sa Zoom. Nagre-request po sa Zoom na ibalik sa MOOE. Oops. Mayo kita ang MOOE. Ayan. Maintenance and other operating expenses. Ngayon na taon po, ang main, ayan po ang satuyang ang budget talang po sa office supplies 19,000, other office supplies and materials 19,000. Ayan pong general services, personal services po yan. Repair and maintenance 100,000. Donations, 950,000. Other maintenance operating expenses is 475,000. Nagtototal po yan na 1,967,390. Ngunyan po yan actual year. Ngunyan po yan actual year. Actually po, na-consume na po yan. Siguro natatadamin na lang po dyan na kwarta, nasa 200 plus na lang. Ngunyan po, tama election po, babakalon mi na lang po yung mga jetmatic na medyo po kukulangong kaming jetmatic sa mga grabe po, numerous request po, kadakol po request ngayon na jetmatic po. Kaya natatada mi pong kwarta dyan, babakal mi na lang po jetmatic, saka po mga PE tubing para po si may mga request pong public faucet. Alright. So, thank you po, ma'am. Questions po? Sige po, ma'am. Pag rapot ko lang po, pag nagre-request po ba ng JITmatic para po ma-approve, pirang families po dapat ang manginginabang duman? At least po 10 household. Okay. Depende po sa lugar. Kung saan pong barangay. Uga po kayong barangay na talagang hararayo ang harong, consider namin po at least 5
Takon talaga naman katay ito pag hararayo aro kay sa Pakul, hararayo po ug ang mga certain barangay sa hararayo ang ang mga kataraid. Yan po. Ay, okay. Tapos po, iniiling mo po talaga, kung talaga mayo talaga silang source of water. Ang ito po, kaya itong sabi ko sa Indong, maski gwa naman, Mahagad pa. mahagad pa. Ayun po. Thank you, ma'am. Sige. Salamat po. Kahaputan pa po. Sige po. Sige po, sir. Bukas na po yan, open. Hello, hello, ma'am. Good afternoon po. Afternoon. Ako po taga Pakul din. Po. Ang kan si pagpuon kang resettlement pig tarakudan po bagay pirlaga Ayun po po. nga jitmatik Jetmatic po, opo. saro po garo ako duman sa pigtakudan kayan magayon si Bulos kaya lang niya lipas ng pirang tami dahil ko aram kung ano tadain na nagluluwas ng tubig sabi si garo si itinugdog duman 1 1/4 lang. Tapos may pighapot ako dapat ngaya 1 1/2. So nagbakal po akong tubo. Nagbakal akong tubo. Sabi ko ganyan dai ko na ito tugdog ta sabi ko maya ako na ko kang ning tubiro na si mga tubiro mi duman baka po pwedeng makahagad sa indo ning tabang kung yaon si Jitmatic ko Ayun po. may tubo dahil ko lang aram ko paano na ito kung pwedeng May dati mabuhay na ito. po, may dati na po. May dati na po nakatugtog po. Ano po yan, pang-publiko, private? Public po yan dati. Public po yan po. Public, oo. Ano po tabing pangaran ta, sir? Jose Ilo. Ilo, ayun po. Kamagong Street po. Kamagong Street. Opo. Inspection na yun po. Ang pinakamaray po kayo, mahiling mi. Ayan po. Uga po kaming foreman, si Lando del Castillo, papahiling ko po sa iya. Ayan po. Ayun po, sir. Opo. Ano po, Kamagong Street. Kamagong Street. Pakol. Noted po, sir. Papadumanan mi po. Dahil ko po matog sa agad na medyo panoon na si schedule mi. May contact number ka po, sir. Ay go po. Pahagad pong contact number. Di ba? Set. Sige na Ay, po. sige. Siya po, si Arvin Siya na po. Pakitaon na lang po ang contact number mo. Salamat po, sir. Thank you so much po. Kahaputan po. May mga kahaputan pa po. Sige po. Good afternoon po sa Gabos, ma'am. Mama, iyapod ko lang po ining sa MOE. Ining sa donation po. Send po o hali po yan tabi, ma'am. Ang donation po. Kaya po yung piglag na donation. Ang Jetmatic po baga ka, pinapanaomi. Kaya po ang apo donation. Iyo po. Ang mga nakalaog lang po dyan sa donation, arag po katong pang-public faucet, pang-Jetmatic. Kaya po ang pangaran ang donation. Iyo po. Ang pwede mo bilang po dyan yun na nga niya sa kung ano sin nga pigtataomi, under po kan donation. Iyo po, sir. Iguman lang po ito, ma'am. Mahapot man po, ma'am. Yes po. Ano po ang assurance ng mga residentes na naggagamit kang tubig sa Jitmatic? Maasigura na si tigiinom da safe po. Actually po, ma'am, day po. Day may po talaga pigaan ng inuman ang Jetmatic po. Okay. Day po talaga. Sasabi po yan, ayan po, panlaba lang, panghugas. Okay. Pero po talaga sa pag-inom po, day may po ang pigaan. Thank you po. Thank you po. So, may naghahapot po sa amin, nag-request po sa Zoom kung pwede pong ipapresent po si official budget request po kang WSD. Ang official, Opo. request mi lang sa Opo. opisina. Ang request ko po talaga ever since, nasa 5 billion. Kailan po, dahil man po kami natatawan, pero lang, arag po kan 2022, 2 million 8. Ngayon no 23, 1,967,000. Ngunyan pong 2024 naman, ang pigtao sa mong budget na pigpa-allocate, lang po, is 1,640,000. Okay po. So, di ba iyon na po yan si Ayun na po yan. official budget Opo. request po. Okay. So, sa Zoom po, kung may hapot pa po, yan. So, si nag-request po is si Mr. TJ Cruz from the NCPC. Okay po, salamat. May kahaputan pa po? Mayo na po. Sa Zoom, nasimbag po ba ang hapot? Ay, hello po.
okay. So ma'am, yung gusto po palang makita po sa screen ay yung ngayong pong year. Ngayon po kasi yung 2022, 2023. Wait lang po. Nasa next slide. Okay, yun na po yan. Ining target for the budget year po ba? Itong sunod naman po. Ito naman sunod. 2024. 2024. Dahil nagkaiba. The... Ka- Sa taas na lang, sa itong Sa sunod. taas. Pang-apat garo. Oh, yan na, ito na. Ito na. Okay. Yan na daw po. Tama po ba? Okay na po. Okay. Sige po. Okay na po. Wait lang po. Nag-aano pa po ang sa Zoom. So, i-acknowledge na po ang viewers from Zoom. May participants kita haling Zoom and of course sa FB Live. Excuse me po, may question lang po kami. Pwede po namin makita yung yung other projects po, like yung mga special projects ng office. Special projects daw. Ayan po yung mga nila ma'am. For mga installations na For installation and repair ka mga new installation, new installed buildings, new... Ayan po. kasi sa mga office po sila yung nag-ano ng maintenance, ganyan. Especially for since na wala po kayong allotted for general services, sino po yung nagpapasahod sa mga staffs ng officers? City Mayor sa ano po? General Fund po. General fund po ng under department po? General Fund po. Sa ano po yan? Sa Mayor's Office po yan. Okay, City Mayor's Office City po. Mayor's Office po. Under po kami City Mayor's Office. So yun lang sa ano po yung pinaka, parang bihira lang po kasi marinig yung yung Water Services Division ng Naga City. More on, palagi lang pong narinig regarding sa mga projects related sa water system, yung yung Jetmatic Pump. Metro Naga Water District. Iba man po to. Ano lang po kami duman sa INDA. Inline po lang po kami. Pag ma-request pong public faucet, ma-install po mga public faucet, saka mga water lines po sa mga buildings, newly installed buildings ng city government. Kami So yung mga parang mga solicitations from indigent residents ng Naga, ganyan, sa inyo po pinapasa ni Metro Naga Water District. Ganito po yun. Pag may request po ang mga residents po regarding po faucet po, private po yan, private. Ang assistance na lang po binibigay kang Naga City is mga 10 to 15 meters of PE tubing. May kabang tubo naman po yan. Makakatabang naman po yan sa INDA. Kung talagang may sobra kita, sarong pidasong faucet, Teflon tape, mga arog po kayo ng assistance sa anuta.
Si Mayo po talagang kakayahan, pigdudulog na po yan kay Mayor. Si Mayor na po kaya nag-ano sa inda, nag-guide sa inda. Si Mayor na naghagad tabang kung paano siya mapapano. Pero po, kung kaya mo lang kang city government, anuhan tapos inda. Si mga less Okay po, fortunate po talaga yan. Okay po, clarify ko lang po, ano po, under po kayo ni City Mayor's Office. Yes So po. hindi po kayo part ng special project team ng City Engineering's Office. Hindi po, hindi po. Noted po. Thank you po. Wala na po. Salamat Alright, din po. thank you so much, Mr. TJ Cruz. And of course, thank you so much po, Ma'am Emilia from WST. Salamat po. So that ends our first presentation. And for our next presentation, we have the Department Head of Solid Waste Management Office. Let us all welcome Engineer Joel Martin. Maray na hapon po. Ang samuya pong pagrespeto sa namamayo po kang Naga City People's Mall, Sermon. Ang satuya pong City Engineer, Sir Alex, saka si Engineer Idol. Ang kaibalan ko po si Harold ni Pomoseno. Maray na hapon po sa Indu, maray na hapon po sa Yaon sa Sum. Tigahanap lang po si presentation. Well, okay po. This is to present to you the Solid Waste Management Office Budget Preparation and Accomplishment Report together with the Special Concerns and the Naga City Motor Pool. Our mission is to manage Naga City solid waste and promote sustainable, environmentally sound practices through an integrated system of waste reduction, reuse, recycling, and innovative technology. Ambition mi po ay cleaner Naga with upgraded and functional solid waste management system. Ano po ang mandate? Functions to develop plans, program, and implement ordinances and laws related to solid waste management in compliance with RA 9003 or the Solid Waste Management Act of 2000. Maintain cleanliness of the whole of Naga City. And number 3, manage and operate the Naga City Motor Pool and the sanitary landfill. Next slide, please. Kumahiling ta po, inikakayahan kan sa tuyang opisina. 12 units garbage truck are collecting on a daytime schedules and 2 units during nighttime schedules. But very recently, paglaog po kan si January, although nilaag ta po ini sa budget, ang pagkukulang po kan sa tuyang garbage trucks narisana. So, ang operational na lang niya, 10 na sa ng garbage trucks. And si Apat, 14 po siya dapat. Si Apat po going repairs and ang advice po kan Naga City Motor Pool, bako na siyang economical na i-operate pa. So, ini po si waste generation data. This is a comparison of 2022 and 2023 waste generation results. Kan 2022 po, 112.20 tons per day. This is an average. Gusto pong sabihin, naglalangkaw siya, nagbababa. Depende po sa trending and season sa laog po kang Naga City. Kan 2023 po, nagbaba siya, 109.12 tons per day. Ini po, second quarter, comparison, kan 2022 and 2023. Gusto pong sabihin, this is a 6 months records na nangyari po sa Laogang Naga regarding solid waste management. Ano po si mga dapat ang hilingon? We have managed to decrease 3,085
kilograms lang po ini mayo ning day, or 29.46% of residual plastic compared to 2022 data. Ini po, kaya sabi ko nga ni, dakulaw na marayang pasalamat mi sa satuya pong market superintendent, sa market manager, na iyo pa ang inot na nag-implement kansi sa plastic ordinance. Magpunpo kan January, nag-meeting kita kato sermon November, October garo ito last year, but we have managed to start January of 2023, and we have decreased the amount or the volume of waste-related plastics in Naga City by 3,085. Dakula na po ining pagkakaiba. Dakula na po ining pagkatipid. Dakula po ining pakinabang ng mga taga-Naga. Ano po si ginibuta? Stick implementation, plastic ordinance sa NCPM, waste diversion initiatives kang Naga, ipapaliwanag na po ini later, continuous information dissemination program po sa gabos na barangay and commercial establishments, igdi po sa Laog kang Naga. Just imagine, ang sinasabi ta po nga ni 109.12 tons per day na kita. Ano ta nagbaba? Because of the initiative na mabawasan po si mga plastic-related waste. Number 2, ini pong 72.05 tons per day or 66.03%, ini po sinadadiverta ng basura out of 109 total waste generation sa Naga. Or, igwa po kita ning natipid na, ini na lang pong 37.7 tons or 33.97% ang inaapunta na lang sa satuyang sanitary landfill. Ano po ang gusto sabihin? Nagbawas po ang basura na inaapunta sa satuyang sanitary landfill. Next slide, please. Iniman po si medical waste generation. Gusto pong sabihin, nagbaba amang kita. Arin po sinakahilat, hazardous waste. Ini pong infectious, pareho, pero ang hazardous waste po nagbawas kita. Si electronic related waste na nagbaba man, ang gusto pong sabihin kani, number 1, we have provided yellow garbage bin to all barangay or health centers sa gabus pong 27 barangay sa Naga. Grant of, ini po, tabang kang DNR, EMB, nagtao po ning 60 cubic container van para lang po sa future medical waste management sa Naga. Although iba po kita ning existing na concrete vault na pwede pong mag-service sa laog po ning nagkakapirapang taon. Ang clinics, mortuaries, and other medical centers, fully informed po kan si existing law, RA 6969, and other ordinances na nagsasabi po na kaipuhan, magtao kita ng importansya sa pag-manage po kan sa tuyang mga basura hali sa mga hospital and medical centers. Ano po si future plan na sinasabi na papag-ulayan mo lang papalang po iniyo with the Mayor and Engineer Alex, si construction po kan sa tuyang medical waste facility. Amounting estimated to 50 million, naghahanap lang kita ng counterpart kay ini para mag-ibon na po ini. Ano pa po si iba pa na accomplishment? Operational na po ang sa tuyang wastewater treatment facility. Now na po kita sa testing stage. Igwa na pong nagtitraining duman ng mga personahita. Ano po ang kamarayan kainin sa Naga? Environmental Awareness Program. Environmental concerns. Mayo na po kitang iaapon na maating tubig sa satuya pong nearest body of water. Ini pong Yabu River. Saka ining Dakanan Creek na ginigibo pong patubig sa mga uma. Ano pa po? Ini yung nalinig na tubig na process na, data iniapon sa Yabu River. Gagamiton ta po ini panglinig kang mga trucks, pang-watering kang satuya pong mga tinanom, si greening projects po ang syudad, tasayang ka ini. Tapos po, ang pakinabang, mababawasan man ang water consumption kasatuya pong sanitary landfill for several thousands of pesos per annum. Dakulang bagay po yan sa to. Ano pa po? Waste diversion initiatives.
Ini pong waste diversion initiatives, kung ikaw kita ng 109 tons ng basura, nahalita na po si 66% kani or 72 tons per day. Nagsasayin po ito, makangalas eh. Igwa ka ng 112, pero ang inaapon mo sa landfill, 37 na sana. Nagsasarain po ini. Ang apunta po kay ini, waste diversion technology. Ginigiributan na po ini, backpack, pencil cases, eco bags, pillows, pot holder, kung ano-ano pa po. Just very recently, kaulay ta po, nag-request si UP Alumni Association. Nagpagibo po sinda ng 50 bags, pantao po ini dyan sa Kararayan Elementary School para po makatabang duman sa mga indigent students. Tinarawan po ng libreng bag. Saan po hali? Sa Solid Waste Management Office. Hali po sa Waste Diversion Initiative. 50 pidaso, makakatabang po kita sa mga estudyante na mayo man yanin pambakal ni Kopon Ban. Pero pigtaon po kang UP Alumni Association ning libreng backpack. Saro pong dako lang tabang. Ano pa po? Engineering technology. Anti-erosion technology. Aram po ini ni Sir Alex. Sa mga slooping portion po, lalong-lalo sa sanitary landfill, gamit na po ini. Dahil na po mahurus ang basura. Dahil na po mahurus ang daga. Dawa magparauran pa o magkabagyo kita. Because, ini pong young coconuts. Ini tipong pinoprocess na po yan. Duwang bagay po ang nakukwata. Saro po, coconut fiber. Ginagamitan ng rag, ginagamit ng rope. Aratyan, papahiling na po ang picture. And si powder para po sa composting initiative ta. Next slide, please. Iyon na po ang sinasabi ko. Yan po si mga eco bags. Tinatawan ta ka ni si sermon ng libre lang tin ni sermon, ano? Nagkakapirang kuya, 100 na bag, siguro ito. Tapos po, inisaro, ini pong garo Coca-Cola, garo Pepsi-Cola. Ini po si residual plastic converted into liquid fuel. Ginagamit na naman po ini. Bako lang po sa libreng pagluto, tinatauta po ini sa paraluto, duman sa mga indigents ta, dahil na sinda magbakal ng gas. As cooking gas po ang purpose kay ini. Kaya libre na ini, 1 liter per week. Or, kung maaring sinda maubusan, di sakala naman lang maghagad sa to. Number 2, ini pong liquid, pakibalik ma'am. Ini pong liquid petroleum ta, ginagamit naman po ini sa mga dump trucks ta, sa landfill sa naman. Pili lang ini. Si medyo luma naman ng mga gamit iyon na recipients ka ini. Saka si mga heavy equipments ta. Dahil po ini pinapagamit sa mga brand new equipments. Dati baka may kadigit pang impurities because si pag-process po kayo ni sa DOST saka sa Department of Energy, hinahalata pa po si results. Ini man pong nailing nindo, ini mga coco fiber, ginigibutan na yan lubid, ini pang sinasabi ko. Ginagamit na po yan ng application ta doon sa mga slooping areas. Tapos po, mayo digdi si composting nga. May powder pa ini, ang apod ko kupit. Ginagamit man po ingredient sa pag-ibo po ng abono. Next slide please. Ini po si sinasabi tang wastewater treatment facility. Operational na siya. Salamat po Sir Alex. Nagtitraining na po si tao ta. Pero may kadikit pang pangangaipo na kaipuhan po nga ni siguro si ibang chemicals to operate, si technicalities to operate. Ito po ang pigigibukan sa tuya pong nagtitraining duman. Ini man po sa Balyo, Anti-Plastic Ordinance 2019-054. Sa Gabos pong mall, mandatory. Mayo na po, bawal na po ang plastic sa naga. Kaya po kung mahihiling tagabos po, Robinson Mall, SM, igdi sa market ni Sermon. Garutig sararo na sanang laganan, Sermon, sarong plastic na lang, dahil na pwede magdubli. Next slide please. Ini po si budgetary requirements. Ano po, kang Solid Waste Management Office. Kung mahiling ta po, ini 66.5, ini po sa higher ups na ini, sa mayor po ini, sa budget officer. Pero igdi po sa baba, ang programa ta, Workers Alleviation Program. Ano pa ang katuyuhan kay ini?
pakarayon po, hilingon, ang kamugtakan ka mga nagtatrabaho sa basura. Para po matawan man sin ng kagian, aran mati, mapagal, mainit, mauran, basa. Kaya po, ano ang tinatawag sa tuyang gobyerno, kan syudad ning Naga, kan city government, provide nighttime fare. Sa gabos po na SWMO, field personnel. Number 2, provide personal protective equipment. Kaya puhan po ini. Tanganing magtagal man sinda sa klasik ang trabaho ninda. Iga po kita ning 18 personnel na nagbabanggi, so they are fully compensated. Ang budget na po kain total is 1.4 million. Number 2, upgrading po kang sanitary landfill programs, water quality monitoring, improvement kan sanitary landfill components. Nailing ta po na si upgrading tapos na, pero naglag manggiraray kita. Ini po si sa MRF, naglag manggiraray kita ning amount. Is this 50 million or 50 million? Establishment po kan sa citywide electronic and medical processing waste. Ini po si counterpart, is a 50 million project. Counterpart po kan city, 50-50. Kung igwa po ng private entity na gusto, 25 million po ang pwedeng itao kan sa tuyang syudad ning Naga, itabang, and 25 million man sa iya. Ini pa pong water quality testing within and outside the SLF, nag-ibo na po ini. Kaya lang, sinasabi ta kasubago, pangangaipo po sa operation kan sa tuya pong waste water treatment facility. 50,000. Procurement, garungan ni Errol kulang ini. Kapag nagsabi na itong contractor kan si wastewater treatment facility, may mga chemical ini, nakaipuan pong bakalumpakan syudad, may generator requirements po ini, takong brown out, magagadam po si mga bakterya na kaipuan ta po para ma-filter ang sa tuya pong tubig duman. So, 50,000, procurement kang equipment po sa SLF, may unit declagger, kaya puwan ta po ang declagger duman, one unit water tanker, 36 million in-enrolled. Pero dakulano. Next slide, please. Ini po si picture, kan po posta. Ini po si dump truck, nakahiling nagaro ka mo kayan. Ang kaipuan ta kayan, at least 2. Tapos aro po kaning medical waste collection vehicle. This is, ang apod po kani, customized. Gusto mong sabihin, pinakaray ni si design para mag-angkop sa pangangaipong sa collection style, activity, kan sa tuya pong medical waste. Next slide, please. Ini po ni si budgetary requirement, garbage collection program, nakalag po pati nakula, acquisition, operation, maintenance, installation of solid waste management equipment and facilities. Ano po si major final output? Procurement of additional garbage collection trucks, installation, rehabilitation of barangay MRFs, installation of additional garbage segregation bins, luma na po ang garbage binta, installation and replacement of all units garbage collection and segregation billboards. Kung nailing mo po digdi sa palibot kang Naga, ang mga billboards sa puro luma na, ang iba pati taragilid na. Nakaipuan pong ribaya na. Ano po ang proposal ta? Yun na po, sabi ta kayo, one unit compartmentalized or design na garbage collection para po sa medical, 3 units na garbage collection trucks with a volume of 10 cubic per truck, 7 units na mga barangay materials recovery facility. Ano po ito may 7 unit? 27 out of 27 may MRF na kita. Ano po nagre-require pag-aaral kitang another 7? Kawasa po si iba na dilapidate, si iba po kay po ang gabaon due to activities, road expansion, force majeure, kadakol po. Kaya nakalag po ba dyan? Bagong Bayan Norte, Balatas, Lerma, Peña Francia, Tabuco, Pequeña, saka Grande. Ano po si Remediuta? Temporary. Naglag kita ning mobile materials recovery facility. Pabarabalyo. Pero ang hanap po kang EMB DNR is stationary materials recovery facility.
Kaya po nilaagta 840,000 budget. Ang 80 units man po na additional na garbage bin, hahanapon ta pa yan, ruled ano? Nakaipuan ta pang hanapon. 270 units po, nakaipuan tang billboards to replace dilapidated billboards na iling po nindo ini. Makasupog na nga ni, minsan pinapakaremi, may parapukpok lang po ka ni. Importante pong marayaran nindo. Kaya po nahihiling kang tao, anong oras ako maapon? Anong klaseng basura ang iapon ko? Tangani po na dahil ka mo citation. Iya po, daigwan na kitang ordinansa para dyan. Ang requirements mo man sa 270 units, 400,000. Sa operations po, resource, recovery, recycling, yun na po yung sabi tang waste diversion technology. Conversion kan residual plastic waste to liquid, ginagamit na to petroleum, ginagamit na po ini, production kang cocoa charcoal briquettes and geotextiles from coconut husk para lang po gibuhon anti-erosion na roofings. Production kang eco bags, pencil cases para po sa pakinamang ka mga estudyantita ng mga indigents. Pang tao po sa mga markets para dahil na kita magparagamit ng plastic bag, single use. Ang amount man po kaya 500,000. Daily maintenance po kan sa tuyang sanitary landfill. For your information po, bako saan ang pag-apon ng basura duman ang activity ta. Ang activity ta po, dagdag ini. Kay puhan laganan mo siya ng daga. Ibabawan mo po siya ng daga. At least ang hibog niya, 10 cm. Tano po, dapat na isa na mamarong. Tas siyempre, ang sinasabi tang residual waste na sana amounting to 37 tons per day na piglalaog ta po sa satuyang sanitary landfill, igwa manggirara yan mga biodegradable na eventually after 1 day, 1 week, nagpaparong. So kaya po anta po isang tahuban. Anong gastos ta? Nakalabo ba yun 14,600 cubic meter? Ang karibay na amount po, 5.6 million. Ang sarupa po, construction and operationalization kang waste to energy. Ini po private entity ini, sa endang gastos ini, amounting to 1.9 billion. Igwa na po ni MOA, pinirmahan na po ni Alkalde, pinirmahan na Sir Alex, naghahalat na lang po kita na magheroin. Next slide please. Ini man po si Naga City Motor Pool, ang head po digdi si Engineer Alfred Manyosa, pinakuha ko kung di na nag-abutan. Di nag-abot well. Okay. Ang garbage truck tango niya, 10 na sana. Ang proposal ta po, 4 units na sana. Ipaliwanag ta. 10 truck, 9 areas. Pag naraot, bakit ang panribay? Ano pa ang dapat tanggibon? Magdagdag kita ng area na sa collection. Ipaliwanag ta pa ha. Ang Webes sa Domingo intended po para sa non-biodegradable. Gusto pong sabihin, ang basura sa non-biodegradable, si mga plastic si dahil nalalapa, 2 beses na kada simana. Pag dahil yan dinagdagan, ma-problema ka later on. Di may sarok ng truck o 2 truck. Inimam pong pambanggi, kaya po ang tamang girarin dagdagan. Aram po nindo, ang basura po sa Banggi, heavily populated naman ang Naga. Ang activity niya may mga nightlife na. Aram po yan ni Sermon, may mga nightlife na. So, may mga basura na. So, kay puwanta pong humabol sa trending, sa volume, sa activity kan city government. Kung ano po si negosyo, mas dakulang negosyo, mas dakulang activity, mas dakula po ang basura. Inimang pong service vehicles na walo-walo na sana. Ang edad po kay ni Garo, dahil man kami nagkakarayuan. Kaya dapat naman siguro madagdagan naman. Pero aram ta may pagkukulang sa budget, kaya kay puwanta po magtipid-tipid muna. Ang heavy equipment po, nagagamit na po yan police sa satuya po mga small infra, sa satuya pong sanitary landfill operation. Ang mga machineries po, generator, kung ano-ano pa, 9 units. Next slide please. Ini po si budgetary requirements. Kung ilingon ta po si repair and maintenance ang gabos na vehicles, trucks, service vehicles, stationary machineries, ang budget ta po 10 million. Ini po si support operations ha. Purchase of equipment, spraying machineries, spraying pumps,
duwan po sa landfill. Dahil po pwede hindi kita mag-spray kang liquid. Nakaipuan po para mahali si parong. Tadaw po paano? Pag nairo po yan, airborne, nagpaparong siya. Kaipuan po may pang-spray kita. Ang kaipuan po, 440,000. Procurement po ang service vehicle. Sinasabi ta nga ni, walong units, pero kay iridad ko, kaipuan siguro po, bakal kita ang panibago, at least 2 units na service vehicle, pero ini po sa maintenance ini. 4 million. Ang operations po, si equipment rental, various environmental project, fully operational heavy equipment. Ini po kaya si mga heavy equipment kaya puwanta manggiraray po na i-maintain. Isipon po nindo, ang sarong gumak ang payloader, medyo kalangkaw ko. Gaano pang saro? 60,000 pesos. Saro lang po yan sa katapat. Sakta nagkakapira po, sarong loader, sarong excavator. Ang guma po, ang presyo kang guma dahil man nagkakararayuan. Kaya po ang presyo niya man, 2 million. Next slide, please. Ini po si special concerns. Yan si architect. Si architect Sherwin Mamansag po, siya ang namamayudigdi. Nagkataon lang na si duwang opisina, Naga City Motor Pool and Special Concerns Office, yaon po sa SWMO. Ang mandate po ninda, implementation kasi small scale community projects. So, sabi yun, small infra ini. Hinaharabuan na po na Engineer Alex na project, na sarasaradit man, kami na po ang nagigibo ka ito. Next slide, please. Ini po si accomplishment report. Deklaging kan drainages, 19,456. Kung isipin po, karakadikit. Construction, repair, kan patwalk, 525 meters. Other projects, repainting, fabrication improvements. 65 na job orders and adding pa po ini. Iyan po si mga pictures, ano po, para lang may ideya kita. Anong aral nga yung special projects? Anong aral nga yung special concerns office? Small infra implementations. Next slide, please. Ini po si preparation taman sa special concerns, paglinig sa salog, pagpirintura po, pagpakaraykan si floodgate sa Sabang, pag may baha, may bagyo, nagbabara po ang tulay, nagtatabang po kami sa Enro para po mas madali na mahaman ang trabaho. Next slide, please. Ini po si requirements, budgetary requirements po ini. Support operations, construction equipments, kay puwanta po kaya aning 1 unit jackhammer, 1 unit concrete cutter, 350,000 po ini, estimated. Sa operations po, construction, repair, rehabilitation, kampatwalk, small infra implementation, 10 million po ang pigahagad na ka ini. Year-round po ini na activity. Next slide, please. Ini po si budgetary requirements ta. Aram ko po na sobra kaming maray sa ceiling. For your information, ang approved lang pong budget sa mo, 77 million. Pero po ang nilaagmi, 202 million. Halimbawa lang po, ini po makonsuelo. Halimbawa lang po, magmilagro. Si Diyos Ama, sa kasiina, sana po maitaw ang 202,000. Para lang po mamita, siga po sa target, si inaasahan po sa opisina, saka mapakarami man po ang samuyang performance. Next slide, please. Oh, mayo na. Kung nagawa pong question, simbagunta. Salamat po. Thank you so much po, Engineer. So, igwa po kitang question hali sa Zoom. So, pa-connect po. Hello, Mr. Hello DJ. po. Good afternoon. Pwede po pabalik, pa-present ulit ng slide, yung last part na lang po. Ay, wait lang po. Okay. Sige po, wait lang. Ito check lang. Okay.
Ito po. Hi sir, good afternoon po. Magandang TJ hapon. Cruz Magandang hapon po, Sir Youth TJ. Sector ng Naga City People's Council. Opo. Currently po kasi nandito po kami sa Batangas together with Ma'am Gladys Delvin Abad and also Rio. Opo. May question lang po ako sir regarding dun sa colored garbage bins po ng SWMO. Yes, sir. Regarding sa mga garbage bins po, sir, paano po yung ginagawa nating monitoring kung nasusort out ba talaga ng public yung mga tinatapon nilang basura sa mga colored garbage bin sa respective na colors po. Yes, sir. Opo. May mga color ko yan po baga kita, color coded, ang gabos na basuranta. May green, may black, may red, may yellow. Ano po, ang apot mo po, paano nga na monitor, paano nga nindo na monitor kung talagang ginagamit ining husay kang satuyang publiko? May mga monitors po kami, may 10 kaming monitors, na ang trabaho po, mag-monitor talaga. Ano nga ran sinusunod ang pag-apon kang basura, sigun po sa klase? Ano po, pigmo-monitor o kung sinusunod kang publiko, ang oras kang pag-apon? Ano po, tama man ang inilalaag dyan? Ano po, tama ang location kan sa tuyang mga garbage bin? Kaya kami po sinisiguro mo ini. Every Monday, may meeting po kami to monitor. Aramon, anong aran po si mga violation? Anong aran po si kaipuan pa? Tangani po na mas mapakarayta pa ang serbisyo kang kalinigan sa Naga. Okay po. Sa citizen po kasi ng Naga City, sir, na-release sa man po na daiman talaga, sir, iyo to si respective na garbages na yaon sa basurahan. Tapos ang po, sir, na-release sa amin din po pag during collection time na is hindi naman talaga kunwari mostly isang truck lang yung umiikot kada areas, tapos wala na po yung kasunod. So ang tendency ng sir, yung truck na iikot, kukunin niya na yung mga garbage. Hindi na kino-consider yung purpose ng colors, but magsasama-sama na yun sir doon sa isang truck. So siguro hindi naman po yun sir na sort out doon sa loob ng truck. Yes, sir. Pwede na po magsimbag. Thank you. Papaliwanag ta lang po. Inot may mga billboards po kita. Ano nga ang tuyo kang billboards? Ang tuyo po kang billboards na nasa gilid kang tinampo, the more billboards na yaon, the more informed ang tao. Minsan po kaya, kita mga Pilipino, arantang dapat, may schedule ang collection ta po ang basura. Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes sa Sabado, biodegradable waste ang dapat iapon mo. Thursday and Sunday, dapat po non-biodegradable ang iapon mo. Pero po igdi sa Naga, kaya po baga may mga IEC program kita to inform everybody. May mga flyers kita, may billboards kita. Nagagastos pa ang syudad kayan for so much hundreds of thousand. Para lang po ma-inform ang tao. Nakaipuan ta po ining sunodun. Tangani po, kaya baga di kami nagpupundo, even Saturdays and Sundays, even Bangi. Nakikiulay po kami sa publiko, nakikiulay po kami sa mga subdivision, homeowners association, sa mga estudyante, sa schools, sa commercial establishments. Adalan ta na po, hilingon ta ang billboards, basahon ta po, piglag yan dyan para basahon. Dahil po, piglag dyan para baliwalaon. Baho po yung pang-display. Ini po, informative materials na nagsasabi, pag Lunes, biodegradable, nung kaka po mag-apon ng non-biodegradable, tamay citation ticket ka. Kaya po bako mambaga sa sabi, pag may nagbayular po kayo ni sige, panreklamo, anggut pa sa mo pag pig-citation mi. Kaya po medyo makamundo, ang hapot, warin po makakanood ang mga taga-Naga. Ang totoo po kayo ni 50% lang ang segregation efficiency, makamundo po baga. That is why ang opisina po nagpipirit. Even Sundays, sabi tangani, even Saturdays, mayang opisina, even on the night time, na kayo po nagpapahingalo na po ang mga personahita. I-inform taman po, giraray, ang publiko. Para lang po, maaraman ninda, ano ang dapat
na sistema sa pag-apunin basura. And very positive kita dyan, Sir TJ. Sana po magabot ang panahon na si mga tao na ang nagsasabi sa kataid niya na dahil ka na magbayular sa basura. Thank you, Sir DJ. Ay, TJ. Alright. Ako po. Follow up ko lang po. Yan, nabanggit mo, nagpapataw po tayo ng citation tickets and also doon sa mga nag-violate doon sa ano nga po, doon sa pagtapon ng basura. May pwede po ba tayong ma-present na data kung Yeah. ilang mamamayan or tao ng Naga City ang nag-violate or napatawan ng citation ticket? Opo, Sir TJ, pero ipapahiling ko po ini panagduman ka na sa opisina. Ang treatment mi man po kaya kaini medyo kadikit man na may formality. Dahil mi po ini pig-a-announce. Ang totoo po kani may taga-radyo na sabing i-announce na ngaya si mga violators. Kami po sinagsayuma because paano ta po makukurihir ang sarong bagay kung kita mismo arog kayang kabayolente. Pakiulayan ta po, tangani makanood man sila. Okay, Sir TJ. Wait lang po. Sir, ang hinihingi ko po is hindi yung data mismo, kung si identity po ng mga tao. Kung may data po tayo, like kung ilan yung numbers ng Yung figure. na nabigyan ng citation ticket. Thank you po. Igwana po, Sir TJ. Garo nasa pira enroll. Pira na daw, estimate. Garo more than 100 na eh. Iyo po. Siguro more than 100. Sabi ko lang, Sir, tuom po kung pira talaga si eksakto kang violators. But very recently, may saro po kaming commercial area na kasuhan para lang po dyan sa pagbayular kang pag-apon dyan ng basura. Medyo naugma po sa mo. Araanggut. Ta sinitami po kaya siya. Pero may intindihan niya kita na ini po para sa environment, ini po para sa mga taga-Naga, sa ekonomiya kang Naga. Thank you, Sir TJ. Nothing else po, sir. Thank you po. Thank you so much, Sir TJ. So, another question po, Engineer. This is from Mr. Elmer Santo Domingo. Sabi niya po, pahapot man sa SWMO kung may nape-penalize, kung may nape-penalize man sa daing tama na pag-aapon basura, lalo na hali sa pagtaraid na lugar or munisipyo. Tama ka dyan, Sir Elmer. Ipo baga, nagkaulay kita kayo sa cellphone one time. Ang pig-uulayan ta si segregation, kang basura ta. Pero iyan pong sarong hapot mo. Ano nga ya, si bakong taga-Naga, pigbabawalan tama na mag-apon. Igwa po kitang ordinansa. To Roll 2019-089. Iyan po, Sir Elmer, sinagbabawal po na si mga tagaluwas kang Naga, tainiman po mga tagaluwas kang Naga, gusto man magparaapon ng basura sa lawg kang Naga. Tamayo man daan nagkukolekta sa munisipyo ninda. Medyo makamundo, na medyo makaurag. Takawasa po, basura na yun sa munisipyo, ano tadadrahon mo po sa Naga? And that is a direct violation of RA 9003. Sir Elmer, ang primero pong kuyang-kayan, penalty, medyo mahal, 2,000 po. Primero pa lang na penalidad, nadakop ka. Igwaman po kami kayan mga ebidensya, may listahan po kami, na dahil ko po pwedeng sabihin si pangaran, pero may bilang na kita, no? Na nagbayular po kaya. Nakiulay kay Mayor, nagduman sa opisina kan City Mayor, para lang po bumalik giraray sa ko, as in-implement po. Sa opisina nagbalik giraray, as in-implement po. Whatever is due para po duman sa violation niya. So, ulitin ta po, iga po kitang ordinansang 2019-089. So, next question po, again from Mr. Elmer. May hapot po siya ulit. Saka kung may budget ba, kung may budget po ba na para sa tamang implementation or management kan dump site sa San Isidro? Ay, opo, igwaman po. Igwa po kami budget, although very minimal, aran taman po baga, yung nga si Pigo-ulayan ta, nakalampas nga ni kami sa ceiling, nasa 200, pira yan, 262 million ang piglag ni Harold, 202. Pero ang budget bilang po, Sir Elmer, 77 million. Ang sabi ko kay ni, ilagta lang. Tangani, nasabi ko nga ni, baka magmilagro. Magmaray ang income kang Naga, maitao si budgetary requirements ta. Para din naman kita masakita. Tabangin na kami, Sir Elmer. Okay po. And another question po sa online, pahapot po sa
WMO kung kumusta ang implementation kan si 96-049 on adopting waste segregation at source. Parang di man nasusunod kan mga barangay sa kaibang business establishments. Totoo po yan. Tama po ang observation mo. Ang totoo ka, ini, sarong barangay kita na pig-citation me. Nagduman po sa opisina ang gutman. Nagkakapira na pong barangay. Ang gutman siya. Ano pa ang rason niya? Sinitation me kaya. Pero, kamo po ang haputon me. Sala daw ang ginibuta. Igwa ng ordinansa, nakaipuan, isegregate kita. 2001-056. Ang basura ta po dapat segregated ang pagkuha. Ano po ta segregated? Makakatipid kita. Ano ta kaipuhan mong naka-schedule ang pag-apon? Dahil na po pwede magbalik pa ang truck pag nag-agi na. Economics reason. Sayang po kang kwarta, kang syudad. Kung araw po kaya ng sistema, balik-balik ang truck may maghapon. Ugura ano na po ngunyan ang operational costing kang naga. Given the fact na talagang kulang po ang budget ngunyan. Kaya kami man po nakikiulay. Sana po sunodon ta si billboard. Sana po dawa targilid na po, dawa dahil mo na mabasa si billboard, basaon ta manggiraray, tsagaan ta, o maghapot po sa opisina, anong ngaran schedule sa lugar mi, tangani po na magibuhan ta ning remedyo. Thank you so much po. May kahaputan po. Sige po. Bako man po, sir, kahaputan, kundi suggestion po hali sa mga tao. Sir, sa pagkukolek po kasi kang basura, usually si truck sa kasi nagkukolek, nakikiulay po asinda na baka po pwede daiman sa katahawan mismo kang tinampo. Kasi nagkukos po siya ng traffic. And at the same time, garo nagiging parada na po si dalan kang trapiko. Ano daw po, baad man po, pwede na igilid si truck, tangarig man kutaan na daiman siya makakosting. Iyo po baga, sir. Baka po pwede po sir, nasabihan man si garbage collector. Tama and po then ang si hapot mo. driver. Tama po ang hapot mo. Salamat sa hapot mo, ma'am. Ang totoo po, mapiesta baga. Grabe ang traffic. Kaya kami man, sa ngunyan pa lang, nag-aadal na kami paano ang pagkolekta tanim basura. Gigibuhon mi na po siyang banggi. Pero may basura manggirayan na schedule sa aldaw. Tara mo po kung taano, natulang naga na aldaw. Aga, udto hapon. Dahil po sinda natuod na magbanggi. Kaya baga duwa lang pong truck ang naghahakot ng banggi. Ang plano mingon yan, i-modify na ang scheduling. Gibuhon mi na pong banggi. Igwa manggiraray aga, pero gigibuhon mi pong banggi. Why? Para po dyan sa sinasabi mo. Dahil kami makaulang. Dapat po kaya, isipin mo po ang pangaldaw, nagpupumpo kami alas 4 ng maagahon. Pero po sa lawig kang ruta, inaabot kaming udto. O duman po sa udto, duman kami nahihiling na naman yung garbage truck, ata nang yan namasta na. Yaon pa dyan sa taho kan tinampo. Pasensya na po kamo. Kaya po baga obligado kami, kung makailin po kamong truck na mayo ning tahob, i-report po nindo sa mo. Tapati po ang driver mi, saka ang crew, pig sa citation mi po yan. Nagkakapira na pong kaibanan mi sa opisina ang na-citation for dahil sa violation na yan. Kaya po, tabangin na kami. Medyo maghagad pasensya, lalo na kung nagtatraffic. For dahil sa garbage truck na nagkukolekta kita ng basura. Okay, thank you so much po. Another question. Last 2 questions po siguro. 3 questions po. Sige, 3 questions. Hindi na lang. Hindi na lang, sir. Bako po siyang question, pero pwedeng pabalik po duman sa petroleum. Petroleum. Ito na, okay. Yes, sir. Ano po? Yan pong petroleum, pag nasusulo po kaya siya, nagpo-produce po siya ng greenhouse gases. Ining greenhouse gases po ini po tatrap ng heat sa atmosphere. Tapos, sinda saro sa mga factors kung nagkakaigwang global warming. Ngunyan, ang point ko po, magayon po mag-propose, ay implement ng alternatives, pero dapat tigwait taman agad po si good and bad effects po kan sarong alternative. Yun man lang po. Yes, sir. Iyo po. Engineering students ka, sir. Ay, tama. Tama.
Ini pong proseso kay ni, kung nanuparan mo na sa engineering ta, adiabatic or closed loop design. Gusto mong sabihin, pag ginigibo ta ini, kinoconvert ta si residual plastic into fuel, pyrolysis process, mayo siya ng oxygen sa loob. Mayo siya ng air. Closed loop po, gusto mong sabihin, mayo siyang niluluwas sa atmosphere. Ang niluluwas niya lang po sa atmosphere, si liquid fuel na. Kaya dahil po kita nakakaraot sa environment. Ngunyan, ano man po ang ginagamit sa proseso para ma-convert ini into fuel? Yan residual plastic. Si mga basura tamang giraray ng mga kahoy. Halos po 5 tonelada araal daw na kahoy. Ito pagpaparapurutol na Engineer Alex sa may kararayan eh. Mga twigs. Twigs na naman. Dahil man kamo nagpuputol kahoy. Kinukuha mi po ito. Nagatabang po kami senda. Pakinabang mi po ito. Taginagamit mi panggatong. Basura na ito. Alam naman niya punta. Kinukuha mi po ito to process the residual plastic into fuel. Nasangon niyan po ginagamit na. Dakol na po ang nakikinabang kaya. Ang problema talang, sir, ito pong modernized filtering process. Medyo mahal kaya, Sir Alex, ay. Dahil kayang ipinance kang opisina ta. Kaya naghahanap po kita ng ibang technology, nakiulay na po ako sa Philippine Society of Mechanical Engineers, tabangan kita on how we can filter ang satuya pong fuel, liquefied petroleum na hali sa plastic para po mas lalong mapakinabangan nga satuyang machineries. Thank you so much po, sir. Question po from ma'am. Apo, last na po si sir. Any na lang. Bako man po kasakot. May nagpapapot lang po kayong taga Mayon. Sa inda po da kayo duman na nasa plastic na grass. Saka plastic man po da, de pig kuha contract. Yes, iyo lang pinahapot mo, ma'am. Iyo po. So bago, pinapaliwanag tayo. Ikaw kita ng plate clearing group. Ang gusto pong sabihin sa plate clearing group, iyan po si mga ginabi sa nganing kahoy. Di po iyan pigbabali sa regular na ruta. Ta segregation po baga kita, pigihinguhata na tukduan po ang taho, na ini yung hakuton lang kang truck na ini, basura lang. Pag ginabi sa nganing kahoy, iba na po. Ang apod minakang grupong iyan, plate clearing group. Na ang hakot niya man, may basura. Mga tinabas sa nganing kahoy, ginabi sa na, debris, takaipuhan te. Andara po kaya ang gabos sa sanitary landfill. Si debris, pang cover soil mi po. Si mga grass, saka si mga kahoy, ginagatong ta para po mag-produce ng fuel. Si grasses, iniibata po sa composting para mapakinabangan. Thank you, ma'am. Thank you so much po, ma'am. For the last question po. Thank you very much, ma'am. Bali, ini po, bako man siya kahaputan. Engineer, congratulations. Ini pag-ubang po sa office nyo dahil sa roman po si Grupo Mi na nagpapatunay, well-rounded po ang office nyo. Bako lang po mga garbage collector. May mga tinatao pa ka mga programa, mga trainings, arog po kaya. Yes, sir. Pero para sa part po kan mga individual, lalo po dito sa Naga City, kaya punta pong ang suporta kan opisina ni Engineer, kung pwede pong dagdagan si mga hinahagad na budget po dyan. Dahil very critical po sa basura po ni. Digdi po nagsisignify ang Naga City, very improved dahil sa, lalo sa Department ng Engineer. Diyan lang po, well-rounded po ang office niya po. Salamat Thank you very po. much po. Sana po, sabi ko nga ni Kasubago, sana po magkamilagro. Magmaray ang income kan syudad para po si budgetal allocation na hinagad mi. Tarayoon po baga, halos 100%, 77,202,000. Sobra po sa 100% ang additional na hinagad mi. Sir, thank you. Sana po magdilang ang Hilka. Sana po magkamilagro ang Naga. Magdagdag po ang income. Tangani po na si budgetary requirements mi maitao man po para sa karahayan po kang environment sa Naga. Salamat po. Maray na po. Just mabalos po, Engineer Joel Martin from Solid Waste Management Office. So, just a reminder po, presenters will only be given 10 to 15 minutes to present and 45 minutes for open forum. So, for our third presenter, let us all welcome the City Engineer from City Engineers Office. Ladies and gentlemen, Engineer Alexander Canning. Kasaysayan, aloy ng panahon.
Okay, good afternoon po sa Tuya Gabos. Sa muya pong orgulyo na ipresentar sa Indo ang sa muyang budget for calendar year 2024. Bago po kayan, ipresent mi na sa Indo itong naginibuhan mi sa muyang opisina kang last calendar year 2022. Okay. Sir. Ini po ang mandate kan sa muyang office. Kami ang in charge kang design, inspection, construction, and maintenance of all city government infrastructure projects. Ang mga city public works. Ang pinaka-sole in charge po kayan iyo ang City Engineering Office. And sa muya pong pigihiling, sa muyang vision na by 2030, ang sa tuya pong City Engineering Office is an effective and efficient city government improving the lives of Nagueños through the infrastructure na pigtatao sa Indo sa Ciudad Dingnaga. And it is also our mission to provide and manage quality infrastructure facilities responsive to the needs of every Nagueños and aligned with the city visions of being recognized model of good governance na ang city government of Naga was known for its good governance, responsible citizenship, and people-centered development. Igdiyo po naka-align ang samuyang programa na pigtatao sa syudad. Okay, next. Okay, ang mga services pong yaon under City Engineering's office, dyan po nagtataon ng building permits. Kung kita po mapaharong, obligado po kitang mag-secure kang building permits. Kung uga po kitang business, sarong proseso kang pag-secure mo kang business permit, iyo ang inspection clearance. Kami ang nagtatao, pigihiling mi po ang sa imong building kung talagang akma man duman sa indong naisip na business. And siring man, kung nakapag-apply kang building permit, dahil mo basta-basta malalaogan ang sarong harong kung dahil ka nag-secure ng occupancy. Pigsisiguro ta na ang sa imong pigtugdok na harong, safe na istaran. And other building-related permits, ano pa niya? Okay, kami din ang nag-prepare kang program of works sa mga patrabaho kang sa tuyang syudad and also maintains drainage system and other public infrastructure. Okay, ang samuya pong structure, iyaan po ang samuyang city mayor. Diyan po kami nagkuha ang direction kung ano itong mga priority programs and projects niya. For the city, kami na-implement under the city engineer and the building official. And sa iraram po kayan, uga kitang assistant city engineer and the 4 section, planning, construction, building and public, and maintenance section. Headed by, ano na yan, by section chief. Ngunyan po, sa structure ta, although check na lang po ang data, sa structure ta po sa City Engineer's Office, ugwa kitang 51 na personnel. Permanent po yan. Ang technical employees or technical personnel lang dyan, meaning engineers, 16 lang. Kaya medyo may mismatch talaga sa number. Kulang ang 16 engineers na nagmaman kan sa tuyang
City Engineer's Office, and maintenance 19, and the rest admin support 16. Kaya bali, ugamang ang samuyang personnel, ugamang kaming inaapod na job order na 18 and casual of 43 and may contractuals man. Next. Iniyo po itong accomplishment last CY 2022 under road development. Nagkaugwa kitang 32 projects na nagkantidad po sa 172 million more. And drainage system, bali 28 po siya gabos with 62 million. And buildings to include school buildings, mga satellite markets, and mga pavilion or multipurpose building. Total of 27, nasa 154 million, and other projects such as pathwalk, waiting shed, nasa 1845 million. Then, ang pinaka-total for our infrastructure spending last 2022 was 436 million. Iniyon na po si mga activities undertaken by our maintenance section. Ano po ang maintenance section? Iyo po yan si dati ng mga structures na pigme-maintain ta na lang, either repair, rehabilitation, and the rest. Iniyo po yan. Iniyo pong side na niyo, iniyo si subdivision road kay itong relocated family sa San Isidro. Iniyo na po yan si subdivision site ninda. Igdiyo pigrilipat si mga affected families. Next. Ayan, saro po sa trabaho kang City Engineering Office, itong maintenance kan sa tuyang mga public roads. Nagkakauga kitang asphalt repair, mga ano lang yan, puros repair. Next. Drainage, declogging, saro pa yan sa mga activities kang sa muyang opisina. Next. Mga various repairs of public infrastructures, building, offices. And iniyo po, dredging of waterways. Ang satuyang dredging machine, bako po sa City Government of Naga. Sinusubli lang yan sa DPWH. Kita po ang naggagastos kang sa indang krudo, maintenance kang machine, si pagpakakang sa mga personnel kang DPWH, iniyo po ang pigigiributa. Iniyo pong party is Sagup Creek. Kaya kung mahiling mo ang condition kang sa tuyang mga katubigan, talagang heavily silted and may mga basura talaga. Iyon na nga ang pigsasabi mi kang haloy ng panahon pa na mayo nakitang rason dapat mag-apon sa mga satuyang katubigan. Nagkakaugwa kitang regular collection of garbage sa opisina ni Engineer Joel Martin. And yet, iyo pagiraray ni si nagiginibuta, iniyo itong nagiging resulta talaga kang pagbaha sa iba-ibang lugar kang Naga. Actually, kung hihilingon ta po, dahil takaipuan siguro itong mga drainage, additional drainage, kundi itong tamang paggamit kan sa tuyang waterways ang dapat na solusyon. Tamang disiplina and tamang pag-maintain kang sa tuyang drainage system. Kaya kung maski ka mo, simple lang na paghiling, aram na nindo na ini, resulta kang pagbaha. Kung di mo yan huhukayon, talagang yaon pirmi ang baha. Iniyo po pati, ang sistemang aruga ito, dahil na ito kaya kang manual. Dahil na kayang hakuton kang tao, kundi may mechanical intervention na makonsumo sa part kang City Government of Naga. Iyon po yan, sinangyari. Kung malinig siya, madali lang magbulos ang tubig.
ini si mga bagong infrastructure development, uga kitang San Isidro Satellite Market, Pacol Market, igdi ta pigihiling si mga dai na-accommodate na sa halimbawa sa Naga City People's Mall, kadakol talagang businessman o businesswoman na gusto magnegosyo ng space para igdi pwede sinda sa mga lugar na ini. Iniyo po si ini school building, ito si evacuation center. Operational lang po yan, pwede tanang magamit. And construction of various road development. Okay, for our proposal for fiscal year 2024, under General Administrative Services, ang proposal mi is 51.08 million to include personnel services. Si mga sweldo kang samuyang mga tao, yaan na po dyan. And MOOE of 7 million and capital outlay of 10 million. Okay. Capital outlay intended for the purchase of dredging machine. And uga po kitang support to operation, 8.89 million, and operation for the infrastructure development, 271.76 million. Iniyo pong 8.7 billion, these are projects na pig-develop kang City Government of Naga but will be requested for funding from national agencies. Kaya nahiling nindo dakulaon, bako po yan mahali sa City Government of Naga. Kaya for the fiscal year 2024, ang pinaka-total budget is 9.039 billion if ma-realize ang letter D coming from national government and other funding support. Okay, for our general administrative services, iyon na po nga itong sinabi mi na may new machinery equipment, wastewater truck, and backhoe with breaker under capital outlay of 10 million. And the rest are support to office operation like purchase of computers and printers. Next. Repair and support to operation, repair and maintenance of roads, drainage, and other infrastructure, nasa 8.89 million. Next. Road concreting and similar structure. Okay. For newly constructed roads and drainages, 41.36 million. Iniyon na si breakdown ka itong mga projects mentioned under 271 million. Okay. Itong mga projects na to are scattered all over city of Naga. Okay, under drainage canals and similar structures, 75.9 million. And iniyuman po yan, si mga proposal tahan under drainage system. Kaya identified all over the city. Okay. Ayan pa po. Although the rest are compliance duman sa mga request kan sa tuyang mga barangay captains, naka-include naman po hindi. Okay. For public building and facility,
uga pong 68.5 million. Sige, next. Iyo man po niyo ang mga public buildings. Completion of Super Health Center. Ongoing po niyo ngunyan na construction sa Concepcion Pequeña. May mga school buildings, office kang City Hall, and and other requests from barangay captains. Okay. Iyo pa po ni. And school building, 86 million. Sige na, next. Iniyo man po dyan, naka-line up ang mga school building ta. Ano po ni? Ha? Okay. For national funding, iniyo po si breakdown. Ugo kitang mga farm-to-market roads, bridges, vertical projects, flood control, roads, Naga City Park and Recreation Center, priority project ni Mayor, duman sa Barangay Tabuco, and school building. Kaya nagtototal po yan sa 8.7 billion. That will be sourced from national government agencies. Iniyo po si farm-to-market roads. Ang farm-to-market roads uga kitang mga new development, meaning mayo dati ang tinampo, gigibuhan tan tinampo. Si iba naman, kung ugwa ng road, improvement na. Iwa-widen lalaganan tang drainage. Iyo po yan. Sige po. Iniyo man po si mga building and bridges. Okay. Sige po. Para po gusto nindong in detail, mahiling nindo ang list, may pwede gano'n ka mong mag-provide sa inyo. Para mahiling. Takon sasaro-saroon ta sa inya na malawig pa po kitang maray. Okay. Iyo po to ang projects that is to be implemented by City Engineers Office next year. Okay. Thank you so much po, Engineer Alexander Canning. So, open na po kita for questions and concerns. So, iga pong nag-i-inquire hali sa GC or group chat kang budget monitors. Pinapahapot po, engineer, kung sisay po talaga ang nagkakapot kan special projects kan city. Special project of city, yan po sa City Engineers Office. One section man siya kan sa muyang opisina, ang sa indang trabaho solely to handle special projects and priority projects of the city mayor. Tano po ugwa kitang special project para ma-ensure ta na ining mga project nini may i-deliver ta on time. Then hahanapan yan funding kan sa tuyang city mayor then for implementation. Pagka implementation na si regular section kang sa muyang opisina under construction section. Thank you so much po, Engineer. So, may kahaputan po, hali sa audience na po, digdi sa Naga City People's Mall. Yes po, sir. So, good afternoon po, sir. Good afternoon po sa nagdadalan sa FB Live. Shout out. So, my question po, sir, is, sa barangay mi po kaya, sir, may mga projects po, especially sa drainage. Tigpaparada ko lang, sir, si kanal para makaagi po, para mabawasan pa ang baha. And we noticed po na habang tigdadakulaan po, sir, si drainage. Naglalala man po, sir, si baha sa muya. And almost, sir, may mga indication na minsan day na talaga siya natatanggal. Garo naglalala talaga, sir. What are your comments po like this? Daiman, ako ini-expecta kung dinakulaan mo nga ni si drainage canal, dapat number one, nag-increase si water holding capacity kang sa tuyang drainage system. Gusto sabihin, maski nagdakula si volume kang tubig baha,
kaya na kan sa tuyang drainage system. Kaya ako dahil ko nangihiling na arag kayan ang observation mo duman. Unless siguro baka may clog or may basura. Sana nahiling ta po yan kung dapat kung pigdakulaan ta na, dapat magbulos na siya dapat. Pero sa ngunyan, pagka under our monitoring kang mga projects kang city, mayo mga kami nahihiling na arga na situation. May follow-up lang question ako, sir. Ang in case, ang situation kamo sir is sa Clupa ka, sir, medyo halangkaw compare sa Vilmar. Kaya ang tendency, sir, si Baha sa Clupa naglilipat na sa Vilmar. Kumbaga, sir, iyo. grabe na si impact. Dumangga pala sa Clupa. Okay. Kaya aram ko na itong sinasabi mong pigdakulaan ta si kanal, totoo po yan na dakulaan ta. Nagagamit ta itong tama. Kaya lang sa loob kay kang Clupa, ita patot pig-improve si drainage system sa loob. Si dati pa yan, si Saraditon pa na open, hababaw. Ang na-improve ta itong paluwas. Pero madali na magluwas ang tubig. Dinadarata yan sa San Felipe, then madrain ang tubig duman sa Naga River. Oo. Pero ang observation ta, sana kung saradit na nga ni ang drainage ta sa laog kang Clupa, sangunyang ko ta, kung may regular maintenance kita, mahali ta itong mga clog and silt. Open kaya madali maglaog ang mga baybay, etc. Pero nobody cares na mag-conduct on a regular schedule na maglinig. Kita baga ka ito, kang panahon kang, medyo gurang na kita, kang panahon talaga may bayanihan kaming maruluwas one day ang sa tuyang mga residentes, nagtatarabang mag-declog kang kanal. O rabus, tama sir. Kaya kulang pa ito si pagbaha dahil dyan. Thank you Kaya po, sir. sana si mga kakulangan na itong gamiton ta ng tama ang sa tuyang facility para mayong epekto sa pagbaha. Thank you po, sir Sam. Thank you so much. Kahaputan pa po, igwa pa po ba? Sa Zoom, igwa po bang kahaputan sa Zoom? Mayo man? Mayo man. So, Mahapot ako. okay, may hapot po. Si Ma'am Glad. Actually, bako po ining hapot, baka suggestion lang po para kay sa office ni engineer kami. Po ning kadakulon po kay bagong yung projects ang city. Baka po pwedeng possible po ba na maibalik itong dating practice na mailaog giraray po sa website itong mga awarded projects, whether out na source man po siya sa luwas. Para din po itong siguro mas transparent po siguro ang sa tuyang atong syudad. Takaning ito pong mga tao na naghaharap at nahiling din po talaga nila itong mga awarded projects po siguro baka pwede ibalik siya ulit sa website. Okay. Lalo na po itong mga infrastructure projects. Thank you, ma'am. Actually, proseso po yan. Talagang yan. Right after na ma-award ang project, posted po yan sa website kang Naga. Kisa'y nagdalaga na project, aram yan. Ikadua, during project implementation, bago pa man niya napuon, required siyang mag-put up ka itong billboard. Ang nakalaag naman sa billboard, si project title, ano po ang source cam funding, sisay po ang contractor, sisay ang implementing agency. No rin niya matatapos, yaon po yan duman mga information na yan sa billboards. Yaon po yan sa mga project sites. And requirement po yan na daiman na lilihisan kan sa tuyang mga winning contractors. Pirmi yan yaon. Otherwise, kung may yan, violation yan, it is enough reason for us to cancel their contracts. And kung kita po naghihiling sa website kang Naga, nahihiling ta po yan na si mga awarded contracts, mahihiling po nindo yan duman. Bako lang sa infrastructure projects, but all other procurement projects of the city. May documents din po. Di ko pa po kayo na-check sa website. Pero piga-attach din po ba itong mga ibang documents? Halimbawa nga isingin ng ganyan sa bidding,
Tapos ito po ngayon kung pass ito mga program of works, pwede po ba siya na halimbawa uploaded din sa website? Ayun po, naka-upload dyan po. Check lang nindo ang website. Yan po yan duman. Requirement po yan sa muya kang Commission on Audit. Pag mayo man yan, sa muya pong violation yan, ma-explain po kami kayan. Para di kami nag-explain, we see to it that we are compliant to whatever provision that COA says so. Pirmi mo yan pig ko-comply. Iya po. Tapos hapot ko lang po, parang, di ko lang po sure, pero parang may po kami nare-receive na itong parang sa bidding, kang mga kang mga yan sa buildings, itong mga iba pa pong mga Draculao na projects. Open man po ba kamo, sir, if ever? Kasi sa NCPC po kaya, may plano mi po kaya na ibalik itong pag-monitor, itong monitoring project na ginigiwa, maging third-party monitor po kang city, sa kang iba pong mga agencies na may mga projects sa Dracula. So, bubuhayin na po ka itong monitoring ka mga government projects, kabali na po itong sa lokal na gobyerno. Okay man lang po yan sa sir na ibang third-party monitors po, Okay po yan sa muya. Number one, ang infrastructure projects opportunities, pirmi po yan naka-post sa PhilJeps. Kaya kung mahihiling mo dyan, kung may project kang interesado, pwede kang makabagbali, mahihiling mo. Ikadua, uga po kitang project monitoring office na naka-base sa CPDO, City Planning Development Office. May mga personnel po na project monitoring committee pala na nagmo-monitor kang progress kang mga city government projects. And number 3, iyan pong pigsasuggest mo, magayon po yan, kung makakasaro na lang kita duman sa Project Monitoring Committee. Na maging... kaya, sir? Ang mas po kaya, ito kayo nasa Project Monitoring Committee ay, actually po, kaya siya ito parang, nasa mandate kasi sa kang government. Pero ito pong third-party monitors po ay composition ng mga civil society organizations na luwas po sa gobyerno. Na iyon na din po talaga ang parang, sarod din sa mga ginigibok at NCPC, kailang ba ko sa LGU, DepEd, na nahiling mi po kaya na nakatabang din talaga ito in partnership po sa mga ka-network mi. Tapos di ba din po kayang mandate nasa local government na pwede pong mag-monitor din. Actually po ang NCPC, nasa mandate niya din po na pwedeng mag-monitor ng government projects. Itong third-party monitors po, naluwas po sa gobyerno. Ayun po. Welcome yan sa muya po kung uga kitang legal basis, mabuon nindo yan. Okay lang sa muya na may monitoring arm ang NCPC on project implementation. Kami na po, kaya gusto niyo makatabang din po talaga sa inyo. Tangani po itong masiguro kang taon, itong nabubuhay pa din po talaga sa tuya, itong spirit of transparency po talaga, tas participation. Ayun po. Okay lang yan po. So, may question ka pa po, Ma'am Glad? Ayun naman po, sige. Thank you po, Engineer Canning. Thank you, ma'am. Thank you so much po, Ma'am Glad Belmin from Naga City People's Council. May last question na po. Afternoon po, Engineer. Sarap ako din sa Namas Med Officer. Ihapot ka lang, sir, kung may sa project mo po, sir, may budget man po ang market sa mga repair. Actually po, limited talaga. Pero pag may mga proposal, pigiling kan sa tuyang city mayor kung talagang priority, pinapamadali yan. Tataanta ka pong example. Last week, talagang nag-request na sa tuyang market superintendent na malagananan ng wastewater treatment ang Naga City People's Mall. And talagang pinahiling ni Sir Mon ang need na magkaugwana para bako na siyang contributor kang water pollution na aapon dyan sa Naga River. And immediately on the spot, nag-decide ang city mayor na by next year dapat talaga ugwana. Kaya yaon man si pressure sa muya na maipaluwas mitulos itong program of works para magkaugwa kitang
wastewater treatment facility. Pag ginibutan yan, kasabay na po yan sa pag-develop itong drainage system for the entire Naga City People's Mall. Ano po dapat may drainage system para itong tubig na kaipuhantang itreat, maihulog dapat duman sa treatment facility para magkaugawang treatment. Ikadua, ma-rehab po kita kang gabus na mga comfort rooms sa laog kang Naga City People's Mall. Improve ta yan, babaguhan ta, pati itong mga septic tank. And ang timetable ta po ko yan by next year. Sana maipa-implement mo yan. Ikadua po, iniyo pong sa structure kang market. Ongoing po itong repair, itong fiber carbon na dadagdag Sa part po ta. kay Sir kan Pabinas, gulpi pa dyan, Iyo po. repairon. Ang ginigibo ta, medyo kulang talaga si budget. Pig-prioritize talang na itong dapat mainot. In fact, nagkaugwa na nga ning itong mga changes na dapat igdi yun naka-program pero piglilipat talang na ito ang priority. Pero rest assured, aramin na kung arin pa ang dapat na i-repair. Nagkauga na kita kay ang proposal sa Tuyang City Mayor para ma-fundingan. Sige po. Salamat po, sir. Pero ang ang assurance lang kang sa Muyang Office na ang structure kang Naga City People's Mall talagang structurally sound pa na may pakitang problema. Thank you, sir. So may question po. Last 2 questions na po. Follow up lang yan. Iyan si mga hinghing sa Kuya Engineer na itong mga uka duman sa maibali duman sa maintenance program kang next year kung sakali mataan ng kadikit na atensyon. Yeah. Tayo yan siguro si Bigri refer ninda. So last concern po. Si alma mater ko po kaya, sir. Si drainage system niya po, inayos na po siya, pero nagbabaha pa din po siya. Kaya si mga classrooms po duman, sir, garo pig-label na as condemned. Ngunyan, ano po, sir, si mga counter-step nindo para sa sarong infrastructure, sir. Hindi siya makondemn. Tsambahan ko po kung ano ang alma mater mo. Baka sa Militon? Oh. Kaya arami po ang situation. Di ka mambistado, pero sa pag-describe mo kang problema, garo talagang school sa Militon Elementary School. Oo. Uga na po kitang proposal duman. Uga kayang drainage na nagdadalagan sa laog kang school. Gabus na tubig hali sa naglalaog pa sa sa Julian Militon. Duman pa nag-aagi siya. Kaya binabaha. Tapos sadit na itong kanal. Kaya ang proposal mi po duman, dain na yan malaog duman sa Julian Militon, kundi dadarahon mi na po yan duman sa Magtuto compound area. Ang hulog na kayan, duman na sa may Almeda Highway. Then makross po yan duman sa highway, magilid duman sa pigigibutang bypass road, Almeda Mabolo bypass road. Eventually mahulog po yan sa Naga River. Iyan po ang long-term solution ta dyan. Iyo po yan. Sana ma-realize ta next year kasi requested naman yan for funding under DPWH. Sana talagang ma-release. Pero baka magpatrabaho DPWH. Ikadua, nag-i-improve po ang tubig kang Sagop Creek kasi Sagop Creek ang likod ka ito eh. Nag-i-improve po yan pag nagkakauga kaming desilting, dredging kang Sagop Creek. Talagang kang na-desilt mi yan year 2020
o 2021, haloy dain nagbaha sa St. Therese area. Kaya lang, kan nagbalik si basura, talagang nagklag manggiraray. Sana ko pag nalilinigan, ma-maintain ta na. Taning dain na magbabalik si Oo. Kaya mahirap talaga pagka ika nag-aapon, pero sa mga kataraid mo iyo, apektado ka din. Kaya magbabarabarantayan na lang and through regular meeting sa laog kang barangay na pag-uulayan, di magayon garo pag-maintain kang canals. Just mabalos po, Engineer Alexander Canning, City Engineer from City Engineer's Office. Thank you so much po. So for our last presenter, we have the Chief of Office of Building Maintenance Office. Let us all welcome Engineer Jarwin Evangelista. Salamat po sa pagtaong respeto sa akong mga idolo. Idol, si Engineer Martin, Engineer Alex Canning, tapos po si Sir Mon. Salamat po sa pagkakataong ini para i-present ang samuyang budget, annual plan and budget presentation 2024. Salamat po sa NCPC, sa mga nagdadarangog niya, lalo na po sa Facebook Live and Zoom. Kami po ang Building Maintenance Office, Building Maintenance and Energy Efficiency Conservation Office. Under po kan sektor kang environment and infrastructure. Ang sa mo pong function, sa mo pong opisina, yun po ang responsibilidad para sa pagmanehar kang mga city-owned building as well as yun po about sa electrical, sa aircon, maintainer kang kalinigan, kang main building, pag-provide ng manpower sa civil works, plumbing, carpentry, masonry, and metal works. Saro po nadagdag sa muyang ngunyan, ensure compliance of the government of Naga para po doon sa Government Energy Management Program kang Department of Energy. Bago man po yan nagluwas si ordinansa, nagpaluwas na po ang city government, ang mayor's office ning sarong polisiya, takang nakaagi po kayong taon, halos 80 million ang binayaran ta po about duman sa electricity and fuel consumption. Kabali po duman sa electricity po, gabos na mga unserviceable na itong mga grabing magkonsumo sa kuryente na mga aircon unit, dapat ribayan na ng mga inverter. Tapos po pag-set kang oras na pagpadalagan kang mga aircon unit, pong alas 9 hanggang alas 4. Pag abot po ng alas 12 hanggang alauna, kung pwede po, i-set na lang fan or mag-electric fan na lang. At the same time po, sa ilaw po, dapat po gabos ng LED lights ang gabiton. Siring man po sa auto, dapat po properly maintained. Dapat si mga fuel filter, tapos si mga, si gasoline, sa mga makina, dapat po, makatipid. Tapos at the same time po, si mga luma ng auto, dapat ribayan na. Dapat po cost effective and fuel efficient and environment friendly. Ang samuya pong pangiturugan, asin mission, na magkaigwa kita ning maray magayon na pasilidad asin ligtas na workplace para sa mga empleyado kang City Government of Naga para sa pabilis asin produktibong serbisyo. Yun na po yan, sinabi po nga ni, sa mo pong tig-offer na service, kami po sinagbe-maintenance ka mga comfort rooms, hallways, ceiling, janitorial works po. At the same time po, si Araal daw na paglinig, pag-troubleshoot, pag-repair kang air conditioning unit. Same din po, siguraduhon na 100% na nagagana ang mga ilaw, mga electric fans, power supply kang gabos. Kung sakali man brand out, management po kang generator. Siring man po, sabi ko nga, subago, nagpo-provide po kita para sa mga carpentry works. Para po pag-fabricate kang mga lamisa, tukawan, asin cabinet kang mga opisina. Kunyan po, nagkaigwang ordinansa, yun na po niyo, an ordinance
Ordinance Number 2023, ang samuya pong mandato, an ordinance establishing mechanics to promote energy efficiency and conservation in the city of Naga. Yan na po yan. Si dati pong building maintenance, rename and expand po para maging BEMECO. Ano po si mga recent activities kan sa mga opisina? Ang sa tuya pong opisina, si mga aircon technician ta po, tapos si mga electrician ta, nag-volunteer po para duman sa project ni Madam Lenny, duman sa Sabang Calabanga. Ito pong Angat Buhay, village. Yan po, project po kang Institute of Electrical Engineering, Camarines Chapter. At the same time po, nag-volunteer po si mga estudyante, hali sa UNC, plus hali po si mga electrician, hali sa Naga, asin sa opisina mo man po. Bako lang po si tinabangan ta, si village dyan sa Sabang, Calabanga, kundi naman po sa Sangay, asin sa Lupi. Same time po, nag-volunteer din po kami duman sa Bigay Liwanag kang Institute of Electrical Engineer. Ini po kaya duman sa Ragay, Godofredo Reyes Elementary School. Pero po igwaman po kami digdi yung pig-volunteeran, Bigay Liwanag. Lalong-lalo na po kang nakaaging March ta nagigwa po baga digdi May. Nagkaigwa po baga kay di yun Palarong Bicol, may 10 billeting centers. Pinarakaraymi po si mga ilaw duman. Asin mga saksakan. Pakaray magayon man siyan. Yan po. Dahil nga ni po, pig-expand na si opisina may, nagpa-ikaw po kami ng pa-training. Bako lang po sa opisina may, kundi gabos na mga electrician, digdi sa City Hall, employees na electrician, pati po si mga barangay electrician na magkaigwa po sindaning in situ. Para po, digdi po sa training sa fire alarm, CCTV, and building wirings. Gabos po yan, ginibo po yan sa City Hall, alam po yan si mga taga-MEPO, si GSD, SWMO, tapos digdi po sa market si mga electrician. Yan po, 36 na nag-training para magkaigwa sindang in situ. Gabos po yan pasado. At the same time din po, dahil nga ni po baga duman sa energy, saro duman ay si pag-promote kang renewable energy. Pigpaplano po kang sa tuyang alkalde na magkaigwa ng solar panel sa tuyang mga buildings. Kaya po, bago po magkaigwa ng hopefully, sana ngunyan na taon, last quarter, magkaigwa ng solar ang mga buildings sa city. Nagkaigwa na po kitang pa-training. Ayun na po nga iyan. 5 days po yung ginibo para sa solar installation. At the same time po, ngunyan na August 15 and 18 ang sa indang accreditation. Sana po makapasar man po giraray si 36 na nag-training. Yan po si Araldo may pong ginigibo. Kanakagi pong January, pigpakarami na po si powerhouse kang generator. Tanganing na po dyan si ATS. Na yan. At the same time po, nagtabang po para sa BOS. Hindi po kang latest lang iniyo, nagibo po ning stage para sa Macmariano Elementary School para sa graduation po ninda. Hindi po doon po sa Don Militon para sa classroom kang alternative learning system. Yan po si mga plumbing na ginigibo sa opisina. Yan po, si air condition. Araldo po yan, may nagtutrouble, may naglilinig kada opisina. Amin namin tenarta po, nasa 300 units po yan. Ayan po, si mga electrical. Sabi po itong mga gabos na po na mga ilaw na tiglalagta since 2015 is LED na po. Dahil naman po, bako lang po si mga sa opisina, kundi gabos pong street lights, ang aram ko po, LED na rin ang ginagamit. Yan na po si pagtrabaho mi sa mga schools. Same din po, ayan pa, si janitorial, si may nagme-maintenance sa mga comfort room, sa hallways, tapos si mga ceiling. Ang samuya pong SDJ goes safe, healthy, sustainable, and hygienic workplace, gender issues, and safe working environment for sexist,
GAD policies not fully mainstream wash, water, sanitation, hygiene, maintenance program. GAD major final output, GAD compliant and will maintain comfort room as well at 100% lighting and power connection that keep to update effective and efficiently. Performance indicator, employees are well-trained and skilled providing excellence and cost-effective custodial maintenance in City Hall. Ano po pa lang, ang gabos po na mga electrician, aircon technician, carpentry, masonry, na mga personnel sa city sa Bimbeco is gabos po yan mga NCTO holder. Yan po. Hindi po ang samuyang budget request. Dahil po kami naglag sa general service kasi po sabi kaya sa budget office singda na lang daang malaag kasi ang sarong reason pero igwada kay nakaano sa kongreso na batas para sa bagong new salary standardization. Ngayon po sa operation ni po nagdagdag lang po ni 100,000 2.860. Iyo po yan si AIP me, since si ano yan. Diyan may po tigcha-charge si Maggie. Number 1 po, repair and maintenance ng electrical and power connection. As well as siyempre, dahil nga ni sa kaipuan na may monitoring and inventory. Igwa naman po kami ng inventory kang gabos kaya. Kaya lang siyempre dapat kung si minadadagdag, maaraman mi na po si mga ano yan. Yan, 650,000. Sunod po, siyempre po, si pag-manage kang preventive maintenance ng elevator and generator. Kami man po kaya. Kabali po si pag-inventory kang fuel consumption. Ang budget na po dyan is 250,000. Number 3 po, repair and maintenance of ceiling, floors, interior, and exteriors. Yan po si civil works ta. Yan po kita nagcha-charge, 700,000. Dili po, yung man po niyo ang repair and maintenance kang air conditioning unit, bako lang po pati si mga appliances kang opisina, si water dispenser, refrigerator. Ang budget na po diyan, digdita po tiglaag si additional na 100,000, digdita man lang po si Tapos ini po sunod po ini yung painting, si mga metal works po, diyan po may tigcha-charge ini yung code dyan, 300,000 man po. Same man lang yan kang budget. The same po, ini pong fabrication, yung mga cabinet tables, civil works po, dyan may man po pigcha-charge yan. Other operation, siyempre si maintenance kang samuyang sakayan na duwa, tapos plumbing and masonry works, dyan man po kami yan po, ang samuyang duman po kayo sa ordinansa, kay po handa kayo magpasa ng mga plantilla position kung pirang kaipuhan sana din kahit maliit ang samuyang opisina mga skilled naman ang samuyang mga tauhan sana ma-promote yung mga tauhan namin. Salamat po. Thank you so much, Engineer Jarwin. So the floor is now open for your questions and concerns. Sige po, sir. Aside po duman sa pag-limit kang usage po kang appliances kang ano po si mga innovative ways po to conserve energy? Sabi po nga ni duman, bago pa po nga ni si nagkaigwa na kita ng may mga implementation na kitang pigpaagi. Number 1 po, ang gusto ming mangyari, si mga luma ng mga luma ng mga 10 years to 20 years na ginagamit na mga mga aircon unit, dapat dahil may naman kayo po na i-repair siguro, dapat rebayan na mga inverter. Kasi nakulang bagay ang mahal lang, pero at the long term, may may kabawasan yun. Pangalawa, sabi ta nga si gabos na mga gabos na mga ilaw nang ginagamit na LED lights na. Tapos si aircon, para masigurado tangon yan, dati kaya nag-iikot kami para mailing ta kung talagang alas 9 nagbubukas, tapos sinasaradong alas 11, masyadong mapagal sa part ni. Kung yan ang plano mi, next year, lalaganan mi na sindang mga timer,
para sigurado talagang nagpo-off siya. Tapos mabukas na naman siyang alauna kahit hindi na mag-on off si ano. Thank you po. May kahaputan pa po? Ay, go po. Sige po. Good afternoon, sir, Sir Engineer Jerwin po. Sir, pwede ko pong palawigon po itong city-owned facilities. Ini pong city-owned facilities. Mga ano-ano pong ano po yan? Pwede po Hindi po, tabing sarap po dyan si People's Hall. Kabali po duman. Tapos si main building, kami kaya kasi nagano kaya mga main building. Pati po itong mga nakaparilibot kaya duman. Tapos at the same time, ining mga aircon, kabus na mga harayo man, kami manggirari si mga sa ilaw, sa ano man girari. Okay po. Sa interview sir, ang pinaka-opisina tabi kanina? Duman po sa main, sa main. At LTO building. Then iba man po itong General Service Office. Ang General Service Office po kaya, sinda talaga ito yung sa luwas man. Pag abot man kaya sa Servin entrance hanggang Palaog, sa Muya po yan. Pag abot po sa kasi ang may kinikater mi ngali si mga si mga employee kan city, sinda si sa luwas. Po. Engineer, last na lang po. Sir, ipaliwanag ko lang po itong pwede ko mahagad po kang paliwanag. Paano po itong pagsasabi nyo itong mga tauhan nyo po na magisindang plantilla service, sa paano pong recommendation po ito? Nag-submit na kami, kada opisina kaya, pighagada ni right sizing plan. Tapos tig-expand baga kaya si Samuyang, si dating trabaho, tigdagdagan. Kaya nag-submit kami duman, kabalik kaya duman sa ordinansa na mag-submit kami proposal for approval kang Sanggunian and Mayor's Office. Nag-submit na po kami March, effective 30 days kaya tinanang kami 30 days. Despite sir sa civil service garong po yan sir, pag mangarog yan sa mga plantilla position, civil service po garong po yan, sa pagkaaram ko lang po. Ang pagkaaram ko po kaya, baka po, pero ang pagkaaram ko kaya, HR Manggirari, tapos Mayor's, tapos isasubmit doon. Turo Sanggunian na po. Tapos isasubmit, Manggirari. Sanggunian ang ma-approve. Sanggunian ang Sige po. Okay po, salamat tabi, Engineer. Thank you po, sir. May kahaputan pa po? Sa Zoom, igba po ba? Mayo? So, thank you so much po, Engineer Jerwin Evangelista, the Chief of Office of Building Maintenance Office. Thank you so much po. And that ends our second part of today's public presentation. Thank you so much po. And maghirilingan po ulit kita sa aga, sa Gazebo Plaza Rizal, alas 8 din aga, para sa public presentation kang City Parks and Recreational Facilities Management Office and CEPIO and Arts and Culture Office. And alauna ning hapon sa Gazebo Plaza Rizal Otro para sa public presentation kang PSO, BCS, CHO, and Naga City Hospital. So, let me grab this opportunity to thank the City Government of Naga, Naga City People's Council, and of course, the CEPIO Naga. This has been your host, Shinri. Thank you so much. Just mabalos po, and good afternoon. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, kagaglalang, sarog na pusog, masulog na salong, marambot